Sarap naman mag-ganyan. Pag siningil ka. Kaya gusto ko sa online, gusto ko mag-ganyan. Demo. Unbox. Para ma-check natin sa if ever meron sa mga ano. Mapapalitan natin siya agad. Kung pareho lang yung price niya sa ano, dito na ako. Ang laki kasi nung difference pag education, nasa 6,000. Yung Eh, sayang naman din. niya, hindi nyo ba kaya? Kung cash naman. Ayoko nga. Oo, pag cash niya eh. tanong ko lang, sir. Oo. Yung MacBook daw na 512, 512. Kasi by next week kukunin niya. by next week, Oo, cash siya eh. Pagulo. Sa akin. May internet. Ay, kukunin pa ba sa wifi, sir? Walang active. Ang linaw ng camera Mali niya. mo kaya nila. Na? Ako na lang. Kaya nga. Kasi napuldo ko sa ulo niya. Sa online service pag nag-purchase ka doon, medyo matagal po ng konti yung Oo. process nila. 2 weeks eh. Saka kapag online kasi, ikaw na mismo magdadirect ng service center. Example, ganun yung mga. Kung kaya naman. Magkano ba? Doon, 77. 77, 78 yun. Ano daw sir? 80 flat. 80 flat? 4,000 yun. Ayun ang mga. Pag-isipan ko. Kung ano sir, dito ka na lang bumalik. If ever, kukunin mo. Nani siya? Na-connect siya. Yes, no, wait lang. Anong feeling? Ang gaan niya. Yung mga una kasi ang bigat mo. Tingnan mo yung charger niya. Type C na sila. Ay, ganyan ako pala. Ano to? Type C na lang talaga. Patry mo na yan. Para Yung iPhone SE, ano yung ano niya, ma'am? Ano yung price niya? SE. Pero wala na tayong available na unit ngayon, ma'am. Wala. Wala na yung SE sa price list natin. Wala na yung SE sa price list. hindi, pa-test mo yung charger. Yes, ma'am. I-activate ko na lang, ma'am. Later na lang i-activate ko. Kung 80,000 kaya, makukuha mo na today. Uy, wala pa akong pera ngayon. Hindi, I mean kapag due sa araw na yun. Oo. May stock kayo, no? Or by order din? Meron naman stock, sir, pero mabilis din kasi silang maubos, sir. Okay. Pag by order, ba ilang days yun? 1 week? Nag-create lang tayo sa mga ano, sir, sa mga stock na darating. Pero kung gusto mo siya, sir, i-ano mo na, sir, i-design mo na. At least 3,000 Pinag-iisipan ko pa.